So guys, bagong NFT game na naman, X-Rush. So para tong combination ng Road Fighter at Galaga. Kung naglalaro kayo ng dati sa family computer. So casual play to earn game lang ito na maaari kayong makakuha syempre ng token nila at pwede ipapalit sa crypto as well. Then, going to fiat or money. So, racing to na may halong bakbakan. At ang goal nila daw ay isang magandang community, no? Gaming community. At ang malupit doon, kahit hindi sila Team Docs, meron silang partner which is KuCoin Ventures, isa sa mga malalaking VC dito sa Play-to-Earn NFT space. Yung nakikita nyo dito, Unity 3D engine ang ginagamit nila at yung token nila audited ng Certic as well. Kaya ano pa ba? Let's dive on their website pati white paper. Pero bago yan guys, I'm John A.K. Solo kung gusto yung mga achieve yung freedom of time and money while doing the things you love. Katulad natin, gaming, trading, NFT reviewing, or kung ano man grind natin sa buhay, huwag mo kalimutan mag-like, share, subscribe, pati i-hit na rin ang notification bell dahil marami pa tayong tips para sa inyo. Kaya, let's go! So ito yung website nila, hindi naman mukhang ginaya sa iba, no? So nabanggit ko nga, no? Casual play to earn ito with a combination of Road Fighter and Galaga based sa mga nakita ko sa gameplay nila. So ito yung gameplay nila, pakita ko lang ng mabilisan guys. Ayan oh, di ba? So para siyang yung Road Fighter dati tas din yung Galaga dahil meron tong mga di lang racing, kailangan nyo rin kumalaban ng mga kalaban dito katulad dyan, no? Bang! No? Yan. So, yun yung parang nakikita kong combination at yung gameplay trailer nila. So, unfortunately, hindi ako kasama sa beta nila. Pero, sana, after this video, ay isama nila ako. So, itong mga NFT sila, syempre, coaching nga. Then, nandito yung utility ng kanilang token, which is mamaya, daanan natin sa kanilang white paper. Then, yung roadmap nila is right now, nasa quarter 2, 2022 na tayo. Okay? They are readying that IGO. Yung IGO na yan sa May po yan, kung hindi nagkakamali. So, based yan sa nakita natin sa kanilang socials. Okay, yan, no? So, nakalagay, early May. Okay, early May daw po. Public sale lang 7,900. Then, merong whitelisting, no? May mga nakapag-whitelist na dyan. At magpaparapol pala tayo ng one whitelist doon sa ating Discord community kung gusto nyo makakakuha nitong X-Racer na ito. At yung nga, ilo-launch na rin yung beta, or na-launch na, yung beta version nila na sana makalaro tayo. Then, complete listing, tapos pag-a-add ng more gaming items, pag-expand ng metaverse, pati pag-launch ng public chains daw sa other public chains. Then, ang quarter 3 2022, nandiyan na yung mga seasonal limited gear items, in-game events, pati in-game social system, pati more webs wallet ang makakalaro po dito. Then, ang quarter 4 2022, pag-launch ng X-Rush Gaming Marketplace, then yung rental system nila, I think parang yan yung mga scholarship system, then yung multiplayer gaming system, then season rank. And on quarter 1 2023, the launch of X-Rush Open World. Wow! Na may players DIY maps and gears also. Tapos nabanggit ko nga, yung pinaka-main investors and partner nila dito ay KuCoin Ventures. $10 million lang naman, no? Guys, $10 million ang nakuha nila ditong seed round sa X-Rush, which is led by KuCoin Ventures. So, hindi na tayo magtataka na kailangan nila magbenta para may pang-develop ng game. Hindi po. Meron na po. Kaya nga, nakakagawa na sila ng game on the beta stage at maaari na talagang malaro. Kung gusto nyo ng whitelist para makalaro nito, pumunta kayo sa Discord nila. So, maliban sa KuCoin, nandyan yung AC Capital, BTS Ventures, Token Pocket, at iba pa. At audited nga sila ng Certic, nabanggit ko kanina. Then, marami ding mga media support like Cointelegraph, Crypto News, Link Crypto, DeepChain News. Ang medyo negative lang ako, no, is di sila Team Dogs. So, nakausap natin yung isa sa nag-link sa amin dito. And yung nga, they are KuCoin Ventures partner, then he can vouch naman daw, no, on this project as a legitimized project. Pero, as always, mas maganda, let's dive in pa para makita natin yung mga details itong game na ito. So, for example, white paper. Dito, may kita natin mga story and lore, but let me go into the X-Racer, yung parang genesis na NFT nila. Okay? So, kung meron ka nito, sabi nila, magkakaroon ka ng rights for using that as a profile picture. Then, sila pala yung merong testnet invitation code. Okay? Sana kung sino man ang meron yan, bigyan nyo po kami. Then, the ability to earn 50 tokens per day. Okay, sila lang po ang meron yan, yung X-Racer. Then, autopilot mode can be activated within the game daw.
So yan, yung IGO na yan, so nagkaroon na ng early, then on public sale will be this early May. Pero huwag kayong mag-alala, kung wala kayo X-Racer, magkakaroon naman ng X-Car. So, nagustuhan ko dito, parang may service life lang siya. Ibig sabihin, maaari siyang ma-burn afterwards, tapos na. Okay, hindi nakikita natin pag buli ng NFT, unlimited, kubra-kubra. Okay, so ito may hangganan po ang lahat. Siyempre, makukuha niya yan via their Xbox. Hindi yung gaming console, guys. Xbox lang tinawag nila dito. Okay, nandito kung ano yung ratio ng level ng makukuha yung X-Car. Then yung energy is yung nare-reset 8 o'clock AM sa atin. Then may mga weapon as well which is coming soon daw. So yung game mode sila may PvE at PvP. So pinakita ko na yung gameplay sa inyo kanina. So sana yun talaga ang may develop nilang game moving forward. So let's dive in on the tokenomics. So yung nga 20 million tokens ang naibenta nila nung seed round. So yun nga yung $10 million guys, gravity, di ba? So ang gusto ko dito yung 53.7% is nakalaan sa play to earn rewards. Okay? So I'm a big fan ng medyo malalaki yung rewards pool dahil usually mga papasok sa play to earn NFT game is habol lang kita pag naubos yan or nagdi-deplete yan agad, so nagno-nerf kasi ng reward. Chances are yung nga nagkakatakutan, nagkakaroon ng mga FUD kasi minamanuubra daw. Yun nga, kindly take note din guys kailangan nyo kasi pag naubos yan lalong wala tayong lahat. So hindi nakalagay kung kailan yung vesting period dito, so I think mas maganda ilagay nila. Then yung utility nito, kung meron kang XOX yung token nila, you can purchase the X weapon, mga game items such as X cars, X energy, then yung pag-upgrade ng inyong X car. Pwede nyo rin to i-trade sa Sex and Dex, ipapalit sa ibang crypto, then sa kanya ipapalit sa pera mismo. Then you can join the community mining, then may mga special campaign passes po using that token as well. So, this is also a governance token. May rights ka. Then meron kang potential in-game item airdrops pag meron ka nito or naka-hold ka. Then, syempre, may potential token airdrops as well. So, ang gagawin nila dito, ang deflationary method nila. So, mas maganda para sa akin na ibalik nila sa rewards pool, pero ang gagawin nila is i-burn po nila yon. Tapos, every 50 days daw, yung passive income dun sa X-Racer, yung pag bumili kayo nun, is will be have every 50 days. So, kumukonti yung rewards mo every 50 days kung meron kang X-Racer. Then, quarterly token burning mechanism will be introduced after the main net launch. So, more on, they're keeping the supply of the token low, siguro to be appealing for new investors dito sa game na ito. Then, bukod sa play to earn, meron silang share to earn or referral program din, no? So, yan, nauuso ngayon to sa mga NFT games, di ba? Then, the implementation of DAO in the future. Okay, di ko lang yata nakita to kanina sa roadmap, pero usually naman yung mga NFT games is papunta naman doon Then, may mga AMA din sila, so you can check on their Twitter account. So, wala lang mukha sila, syempre nandocs nga sila, pero yung nga, nabanggit ko ulit na may mga partnership sila na nilalagay naman nila dito at re-retweet din nila. Okay? For the Discord, lahat naman ng link na yan ay ilalagay ko sa description below, pero nandito rin sa Discord nila ang lahat ng link ko sa inyo makikita yung mga information about this game also. So yun lang guys, no? Gusto ko lang yung marami silang partners, then audited by Sortic, but sana no, magkaroon silang mga live AMA para makita natin kung sino ba yung deal natin or nag-handle itong project na ito. Mas maganda kasi visible sila sa ating mga mata. So, we've already suggested that do sa nakausap natin para for added conviction ng mga investors na papasok dito or even the gamers as well. So, with that guys, always remember to risk an amount that you can afford to lose lang kung papasok ka dito, and make sure na kaya ka rin papasok dito is alam mo sa sarili mong mag-e-enjoy ka dito. Once again, I'm John aka Soral. Kung nagustuhan mo itong episode to, don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, hanggang sa muli guys! Babu!